Grabe! Mga kadugyot, ngayong araw nga pala ay magmamansari rin na kami ni Jerome. Kami ay 1 year and 7 months na. Ay eh, hindi kami nakita no Pasko at bagong taon, magse celebrate na lang kami ng Mansari. Ngayon ay susundin ko siya sa Centro Mall. Asa loob at ang ebay ko. Kaya naman magpapasama ko kay Boy Skin Care. Pero hindi siya makapagreklamo kasi nagbayad ako sa kanya ng 300. So, let's go! Kaya naman isang umaga, kahit baha ang kalsada, naglalakad na kami pamunta kay Blooming. 7.30 pa lang to na umaga. At hindi siya naisa nice Boy Skin Care gumising ng ganitong oras. Kaya nga binayaran ko siya para ganahan kumilos. Pagsakay ko kay Blooming dahil nga sa naglakad lang kami nakita ko na sobrang putik ang paa ko nakakaya naman kung makita to ni Jerome buti na lang umulan at may tumutulo sa bubong ng ibay kaya doon na lang ako naghugas at dahil baka matraffic kami sa main road kahit lubak-lubak dito na lang kami dumaan sa bukid para mas mabilis after 20 minutes lang nakarating na kami dito sa centro mall hinihintay na lang namin dumating yung bus pero maya maya rin meron na rin dumating na bus sabi ni Jerome may malapit na daw siya kaya naman ang hula ko eh dito na siya bababa kaya naman tinitignan ko lahat ng bababa para nga lang akong tatay Nasusundin ko yung anak ko galing school charot nakita ko na pala si Jerome kaya nalapitan ko na sorry kasi wala tong slow mo at wala tong sweet music mahirap hirap na baka makapirate pa ako. Buti na lang pumayag si Boy Skincare na maging cameraman ko. O di ba para lang kami mag-ama o magtyuhin. Ano sa tingin niyo? Naiinggit nga pala si Boy Skincare. Hanapan niyo nga siya. Dahil pare-pares kami hindi pa nag-uumagahan. Kakarin mo na kami dito sa Jollibee dahil libre ko si Boy Skincare. Lahat ng utos ko susundin niya. Umorder na nga pala ako ng mga kakainin namin. Syempre si Skincare pinapila ko kasi libre ko lang naman siya. Kaya siya na pipila para sa amin. Hindi nga pala kami nag-usap pero pares kami naka-black and white. Maya, Maya lang dumating na yung order namin. Kawawa nga si Boy Skincare kasi third wheel lang siya. Tinatanong nga ako ni Jerome kung masarap daw yung kinakain ko. Sabi ko, oo. Ta tapos sinubuan niya ako ng french fries. Tingnan niya yung nasa likod, galit na galit. Pero dahil sinubuan niya ako, sinubuan ko din siya. Nagsubuan kaming dalawa. Ang sama talaga ng tingin sa amin ni Boy Skincare. Ayos kaya sana magkajowa na siya. Minilisan na nga namin ko mai, bago pa kami ibutan ng ulan. Sabi, no, sobrang ganda na sundo namin, ibay. Manifest natin, sun, kochi na yan. Siyempre, as usual, nutusan ko kukunin ni Boy Skincare yung cellphone ko. Buti na lang, hindi siya nagagalit. Ten minutes nga lang pala, ang biyahin namin pa uwi. Pagdating nga namin, ay nag-bless na si Jerome sa lolo ko. Lolo din ni Boy Skincare. Dito naman sa labas, ay nag-aabang si Boy Ubo at si Boy machunuri. Nurin. No 21 lang si Boy Ubo, pero nag-bless na rin si Jerome. Si Boy machunuri Nurin no naman ay 23, pero nag-bless na rin si Jerome sa kanya. Hindi nga siya tinahulan ni Natoro kasi kilala na siya. Pero bago humiimuwi at tumuli sa bahay ko, bumili mo ako sa tindahan na pang-ahe. Kasi inis na inis na siya sa bigote ko eh. Wala na talaga akong choice. Sobrang tagal ko pinahabal, pinakapal. biglaan na lang mawawala. Guys, ito po naman yung nagpapadas ng confidence ko. Pakiramdam ko kasi ang pangit at hindi bagay sa akin ang walang bigote. pero syempre wala akong magagawa. Siya pa rin masusunod. Sabi niya kasi kamukha ko si Daniel Padilla kapag bigote. ay ayaw maiyak na ako na magpa Tapos sabi ko sa kanya kapag wala siyang salami, kamukha na si Catherine Padilla. oh, diba ba kabahan ka Kabahan ka na. Ang haba ng buhok mo. Saan? Mama, <laughs> mama, mama. Pagkatapos nga pala niya akong ahita. Pumunta nga pala kami sa kwarto kasi meron ako ipapakita sa kanya. Tagal ko na kasi itong tinatagot, ngayon magagamit ko na. Burger kasi ako sa shopping ng dalawang una. Hindi ko kasi sa kanya sabihin namin gamitin kapag pumunta siya dito. Hindi ko pa nga ito natatanggal sa plastic. Hindi ko nga pala makita yung punda kaya pinahanap ko kay mama. Kanina kasi hinanap ko sa drawer ko, hindi ko makita. Tapos mama isang buklata lang nakita agad. Ano yon magic? At sabihin na nga namin nilagyan ng punda yung una namin. Kaso hindi pa tayo una, yung isa mapay at isa mataba. Habang nag-aayos nga kami ng punda, biglang meron tumawag sa akin sa labas. Bumisita pala sa akin yung double ni Jack Roberto. Si Chanda Rider may pasalubong pang tiko. Kaya naman nagpaalaman ako kay Jerome. Na aasik ah, ko muna 'tong mga bisita ko. Sa buong buhay namin, first time lang pala namin titikim ng tikol. Nakikita lang namin siya pero hindi pa namin natitikman. Tinatanong ko ako, ano to? Puto ba to o suman? Pinatikim ko na din pala sa Boyskin kaya kasong arte artinya. Kaya naman bigla ako pinakain sa kanya lahat. Dalawang box nga pala 'tong pasalubong sa akin. Itong isa ibinigay ko para kay Itchang Bunggan dahil 28 years old na si Itchang Bunggan, pina ko na rin sa kanya si Jero. Oh, nga pala may jowa nga pala si Itchang Bunggan, anime yung profile picture. Pinahiram ko nga pala muna si Jero ng damit para maging siya. Sabi nga niya mas bigli pa daw yung shirt ko sa mga short niya. Ito nga pala transformation niya. From Cinderella turns to one of the step sisters. Charot. Mahaba pang araw Ay eh, nagamustahan muna kami Tapos bigla nga ako nagulat Kasi bigla may dumating na shooting star Tinuturo ko nga sa kanya kasi hindi niya nakita Tumatawa siya sabi niya Para daw akong baliw Sabi ko O baliw talaga ako baliw sa'yo Yay!